peace talks sa pagitan ng gobyerno ng Pilipinas at National Democratic Front of the Philippines. Ano kaya ang kahihinatnan? Pag-usapan natin 'yan kasama ang interim chairperson ng NDFP Negotiating Peace Panel si Ms. Juliet De Lima. Siya rin po ang may bahay ng yumaong si Jose Maria Sison, ang founding chairman ng Communist Party of the Philippines. Galing po siya sa Netherlands at nandun ang ating interviewee ngayong araw na to. Magandang araw, Miss Julie. Magandang araw din sa iyo at sa mga tagapakinig. <laughs> All right. Meron pong usapan, ano po, nung November 23, nagpirmahan sa Oslo na handa na kayo ang NDFP sa ngalan ng CPP-NPA at ang Philippine government sa pamumuno ni Bongbong Marcos Jr. na magkaroon muli ng peace talks. Ano po yung ibig sabihin ng peaceful and principled solution to the insurgency? Ang ibig pong sabihin ay ang uh, ng peaceful and principled solution to the uh, armed conflict. Okay. ay ang pagharap sa mga Uh, ugat ng uh, armed conflict sa Pilipinas. At uh, ang mga ugat na ito ay ang uh, ay uh, ang paghihirap, matinding paghihirap ng mga mamamayan. Ang kawalan nila ng uh, ng mga ang kawalan nila ng mga uh basic freedoms, no? Na tulad the freedom of uh, uh, expression dahil nga sa terrorist listing, ang lahat ng kontra sa ma sa gobyerno ay itinuturing na uh terrorist. <laughs> okay. Paano ba nagsimula tong kasunduan na to? Sino ang unang lumapit at paano inalok yung kabilang panig naman? Paano po namuo yung desisyon? Ah, ito ay ang Royal Norwegian uh, Government. May ipinakilala siya na isang general mm -hmm. na gustong makausap si Kajoma. Kaya uh, sa gayon, uh, nabuksan ang posibilidad na magkaroon ng peace negotiations. Okay. Uh, dinala niya yung general at uh, after that, Uh, tinanggap naman ni Joma ng malugod yung uh, kanyang lapit at uh, sa mga sunod, sumunod na panahon ay nagkaroon ng uh, isang team ng GRP at isang team ng uh, NDFP na uh, nag-usap para buksan muli ang usapang pangkapayapaan. Miss Julie tanong ko lang po dahil bali pang pitong pangulo ito no na magkakaroon ng peace talks. Ang uh, breakdown ay uh, dahil sa insistence ng uh, gobyerno na uh, mag uh, magkaroon ng uh, surrender negotiations. Ang uh, na, yun ang maging content ng uh, usapang pangkapayapaan. Okay. Eh kami naman ang gusto namin ay pag-usapan ang mga substantive issues na siyang uh, ugat ng uh, peace uh, ng uh, armed conflict sa Pilipinas. Meron nung nabanggit na apat na concerns ang NDFP ano po para ho talagang matuloy itong peace talks na to. Isa yung pagtanggal ng terrorist tag. Pangalawa yung pag-release ng mga political prisoners at may dalawa pang ibang dahilan. Pwede ubang pakikwento niyo ano tong dahilan na ito na parang magbibigay ng kumpiyansa sa inyo na ituloy yung peace talks. At bakit nyo inilista yon as parang talking points? Ang mga apat na nabanggit ko sa aking talumpati noong uh, ipahayag ang pagbubukas muli ng peace negotiations ay uh, hindi mga preconditions. Ito ay uh, mga issues na kailangan i-resolve sa pag-uusap ng dalawang panig. Very practical itong mga issues na ito. Paano natin ipagpapatuloy ang peace negotiations mm -hmm. kung yung mga ilang mga haharap, halimbawa yung mga consultant uh -huh. ay uh, nasa preso. Uh -huh. Kaya in, inaano namin, isa-isa sa mga pinag uusapan namin ngayon ay ang release ng political prisoners gayun din yung terrorist tagging ng CPP-NPA. Paano ang NDFP kung ito ay nasa terrorist listing, Ba't sila makikipag-usap sa isang uh, isang entity na nasa terrorist listing? Okay. Hindi yata hindi yata ito <laughs> ayon sa ano okay. sa uh, okay. Okay big nilang mangyari. Alright. So, sa madaling sabi, ang sabi niyo po, yung apat na issues or concerns niyo, yes. participation of detained NDFP consultants in the negotiations, immunity for NDFP members who will participate in the peace yes. talks, release of all political prisoners, at uh, abrogation or dropping of the NDFP's terrorist designation. So yung apat na issue na po yon, meron hubang sagot na yung gobyerno, yung GRP. Pag-uusapan pa nga. Uh -huh. Pinag-uusapan pa nga. Uh -huh. Eh sa panahon pa ni Duterte pinag-uusapan na yung amnesty kasi siya naman ang nag-offer noon eh. Si Duterte okay. naman ang nag-offer ng general amnesty nung magkita sila ni uh, yumaong Fidel Agkawili. For background lang. Ang CPP ho, ang Communist Party of the Philippines ay naorganisa 1968. Ang NPA oh. po, ang New People's Army 1969. Ang National Democratic Front 1973. Sa buong panahong yon, ang Pangulo ng Pilipinas ay si Ferdinand Marcos Sr. Medyo may irony ho ba, Na ngayon ang peace talks eh ang haharap ang Pangulo ng Pilipinas ay ang anak niya si Ferdinand Marcos Jr. Yun po ba inapagtantunin ninyo na parang medyo may kabalintunuanan o oh, irony? Ngayon, mabuti kung uh, uh, haharapin ng kanyang anak mm -hmm. ang uh, revolusyonaryong kilusan sa pamamagitan ng peace negotiations mm -hmm. at uh, uh, mababaliktad niya yung naging role ng kanyang ama. Pagka ho ba nagpipistok, eh? paano ho yung saluhan ng pondo? Sino ang nagbibigay financial support para sa GRP? Siguro gobyerno natin yon Pero para sa NDFP panel, paano ho yung pag-alalay o oh, cost-sharing ba yan? Hindi po. Ang Royal Norwegian uh, Government ang uh, gumagastos mm -hmm. para sa mga uh, usapang pangkapayapaan. Both sa uh, GRP, GRP at si NDFP. Sila. Nasa kanila lahat ang gastos. okay, mm -hmm. Ang ginagastos ang uh, ang uh, GRP panel, kundi ang kanilang mga shopping abroad. Sa ngayon, ho, nakapag direct line na ba kayo kay Pangulong BBM? Meron ho bang parang tipong go-between na talagang speaking for the President, although he has made a public statement na go ang uh, peace talks at uh, merong amnesty pa siyang dineclare sa mga uh, activists at mga dating member ng CPP-NPA. Ano ho tingin niyo parang have you do you have Napa. a direct line to him? Meron o bang parang tipong confidence building uh, as muna? Wala pa pong uh, wala pa po kaming direct na linya sa mga sa presidente. Ang pinakamataas lang na over oh, sa amin ay si uh lagdameo kung seryoso si uh, pangulong BBM sa peace negotiation magkakaroon ng ilang uh, uh, improvement dito at uh, siguro pwedeng magkaroon ng usapan sa pagitan niya at uh, ni Kaloy mm -hmm. mm -hmm. para i uh, facilitate ang magiging usapan sa kapayapaan. Now walk us through the process. Opo, di nagkaroon ng declaration sa Oslo na nagkapirmahan. May statement kayo, may statement ang Pangulo. Ano yung susunod na hakbang? Ah, uh, liban kay uh, Secretary Lagdameo na nakausap ninyo, magkakaroon ba ng pagbubuo ng negotiating panel, yung dalawang panig? Oo, siyempre. Ang uh, GRP ay wala pang negotiating panel sa pagkakaalam namin ay uh bubuin ito bago magharap ang uh, peace negotiation kami naman ay hindi pa rin kumpleto uh, kaya ang aming principal ay uh, handang magbuo ng uh, ng mga mi ng peace uh, negotiations panel pero si Mr. Lagdameo at si Mr. Haladoni po ay eh malamang ay eh kasama sa dalawang panig magkabilang panig si Kaluwi uh, ay uh, uh, consultant, uh, senior consultant namin. So, nandyan siya kung nag-uusap at uh, pwede siyang konsultahin. Uh, si Lagdameo, si Secretary Lagdameo naman ay sa pagkakaalam ko siyang bali magsusupervise yata ng uh, ano ng negotiating panel ng GRP. Mm -hmm. Hindi hindi ako nakakatiyak kung sino man. Mm -hmm. At uh, wala pa sa amin na magiging mga miyembro ng uh, NDF uh, ng GRP negotiating panel. Sa inyong silip sa nagdaang mga negosasyon ano po sa uh, anim na pangulo at pang pangulo na ngayon What makes a good negotiator? Ano yung hinahanap yung character trait o kapasidad niya o expertise niya? Yung bukas sa uh, uh, opinion ng kabilang panig, yung may uh, malalim na gagap sa mga issue na hinaharap ng uh, peace negotiation at mga issue na hinaharap ng sambayan ng Pilipino, I, uh, yun ang mga pinaka-importanting uh, uh, traits na uh, kailangan sa uh, pagtatagumpay ng peace negotiations. May timetable ba kayo kung kailan magkakaroon ng buong panel, si magkabilang panig at kung may posibilidad ng ceasefire sa Pasko? May mga preliminary kami na usapan tungkol sa pag-resume ng Uh, usapan o uh, harapan mm -hmm. sa Feb sa last week of February. Okay. Mm -hmm. uh, tungkol naman sa ceasefire, nasa sa uh, Communist Party of the Philippines ito, desisyon nila kung uh, i-declare ide ang unilateral ceasefire for the holidays for Christmas and for New Year. Ganun naman ang uh, naging practice, ang uh, partido ang nagdedesisyon kung magkakaroon nga ng ceasefire, unilateral ban o hindi. Maraming maraming salamat po at this has been a uh, very interesting interview. Sana nga po eh, magkatuluyan na, na po yung peace negotiation na to at hanggang sa dulo eh, magkatapos ng masaya ang lahat. Magandang araw bis July. Magandang araw din sa inyo at sa mga tagapakinig.